Ayan sa. Tapos diba yan? Oo, naka-video na. Wala, video ba to? Ito. Isda. May isda. Ay, pa dalawa. Ay, ito oh. Mamaya dalawa, ang dami bili, ang dami. Ayun. Mamaya ako tayong lagay, mamaya. Mamaya. Hilin, kuha ka timba bili. Kuha ka, uwing timbang nga sa may CR. Bubuhay natin ito, bili, bubuhay natin. Ayun pa kasi yung dadaw. Ha? Ito na mga kanignig, may dalag na, may hito na yan. Malaki yan? Yan. Malaki, 2 piraso yan. Malaki ganyan kalaki yan. Yan mga kanignig. Yan. Wala man kami nakita ng tikling pero nakakita na kami ng isda mga kanignig. Yan, hito. Ay, umalis oh. Umalis. Ang magkakapatid. Ito na siya, ito na. Umalis, lumipat ang pesto. 2 piraso, magkasigbayan sila. Ano yun? Yan, 2 silang hito. Yun? Yan, 2 hito. Yan, yung isa mga kanignig. Ayan, isa. Tapos ito yung isa. Malit na sapa lang ito mga kanignig dito sa bukid. Ang patubig dito sa amin sa bukid. Galing sapa. Yan. Ayan, dumikit sila. Kailangan natin timba. Para mahuli natin. Hawakan mo muna dito. Hindi ako matawag ang camera. Tapan mo ako bili. Doon ko sa bili. Doon ko sa amin. Bili. Pero ito yan, Marky. Masarap rito. Hi. Yan, bisong. Isa pa. Mamaya. Mamaya, baka mo na isa. Ay, ito. Nasaan? Ay, ito. Ito. Yan. Ay. Tatalo yan. Sabi ko timba kasing kunin mo doon eh. Wala dun. Walang timba sa labas. Bigyan mo. Bo. Ako. Hindi yan. Iba. Kasi parang pumunta sa baba ay. May umulabo eh. Tingnan mo to. Tingnan mo. Diyan mo. Kung umutapit ang ilaw sa akin. Tingnan mo. Yan, ilaw. Diyan mo. Yan. Yan, may isa na yung huli. Ano. Yan. Ito. Naimik na si Mobul. Makatakas yung isa. Ito lang isa. Mga kainig. Okay lang. Maliit Isa lang. lang isa. Para may isa ka na kainig. Papakawalan natin isa. Medyo maliit pa. Tara. Tama na naman oh. Parang may bumibira sa mga hito dito. May mga tama yung mga hito. Ano? Parang may killer dito sa hito. Bakit nakagat na ang isda? Ito. Malaki yung tergi. Yun din. Lipat. Ay, pal. Yung tibang malaki nga. Ito, tergi. Antik. Ayun. Ay nga, ito. Dito ba yan? Hita. Ang laki. Ay, terki. Kasi ulo. Tapos walang ulo ay dun. Yan, makaling meron naman tayo nakita isa. Ang laki. Ito. Kasi yung video Marky.
Dapat may harang sa banda rito para hindi makalusot. Yan, ito. Ito. Killer. Yan. Ito ang killer. Ayun na. Okay. Oo, ang kamay na. Malaki-laki ito, makakanig. Ano? Ayun. Hawakan mo yan. Tatabi yan eh. Tingnan mo. Ayun na. Dito na. Ayun. Dito na. Ayun na. Yan, pasok na. Pasok na. Yan mga kanignig oh. Napaka basic mong huli ng hito mga kanignig. Konting patient lang. Okay. Mula limbutin di bumuha sa puti kang. Sige. Oh, sali na dyan. Bawa mo na may tubig. Yan. Boy, pa isa? Magkakalang buhay niyan. Ay, sima mo. Yan ang mga kanignig. Ready ko na paana ako. Makakadrive. Malambot na. Baka may hito malaki. Ay, no, tirik yun. Laking dalago. Ayun. Laki. Nasaan. Lumaya ka, Marky. Tama ba? Ilawi. Sa pool dyan. Butang ito sa paana ako. Oo. Ano? Laki. Ilawi, bidyan mo. Abo. Laki. Yan mga kanignig. Pangatlong huli. Series. Ay, ito si Sweet yun. Hawa mo itong camera. Kinakain mo rin yan talaga. Bo, sarap yan. Malinis itong asat hapa. Tagus eh. Kala ko dito naman. Sure po. Pag sa ibabaw ang tamang pwesto sa pool yan. Pero pag tagilid na ibang sipat sa tubig pag silalik. Hindi na makakawala yan. Batok hindi na makabubuhay. Uy! Laki mga kanignig ko. Dito tayo bili. Dito tayo sa bunga dito. Ito kang dapat. Lumaki ulit sa tubig ano? Lumaki ulit. Ayun o. Ayun. Dito. Asan? Ayun. Malit lang pero malit lang. Kita yun. Maliit. Saan? Lugi sa kasa. Nakakasal ha? Ayun. Sa dagat nga hindi ko ito kinakasal na masyadot. Gawa ng pagmalit hindi ko inuhulit. Gawa ng Aba. Sa iba ko naman ito. aksya ano eh. Hindi nga kita. Nasaan ba ipapanain? Ito. Ayun. Malaki no? Buntot lang ang maliit. Kakaiba. Lakas. Oo, masama kunti naman. Ay, sa pool. Astig ligay. Patay na, kaniknek. Tinira ni Kanok-nok. Tumama pa sa bata. Ay, baon na baon. Malaki. Sabi maliit. Kaya mga kanignig. Malaking ito. May dala pang pampers. Plastic. Pakitay kaniknek. Wala. Alis ito, bababangan eh. Okay. Sabi maliit. Malaki baga. Buntot lang pala nakalabas. Nakalubog ng ulo. Pakitay. Ahol at nahirap ang ano. Pagtanggal. Paapat na huli mga kanignig. Sure mo na ito may pang-ulam na. Dali pag-atak ko. Yung tibo ito. Nasa ako ng TV na. Nasa tabi. Tayo. Para sure ball. Lumampas pa sa may tibo ata. Ito. Ay wala. Walang TV. Nasa palikpik lang TV niya. Sa Naimik na. Ay puta sabi na eh. yun tumama. Sakay na Kanok-nok. Diyan na mga kanina. Grabe tama ng hito oh. Bumuon talaga. Tumatagilid siya yan oh. Di alaban talaga niya yung talim niya. Ay yung ano ay. Mga kaniknik. Tibo ng kutsilyo mo ay. Mga
Nok. Astig ang tawa. Putang ina mo. Dugo ko oh. Mag-aagad pati oh. Magana nga. Mag-aagad oh. Tumbo kayo rin. Ang kanek-nek. Mga kaniknik, natibo na si mga kanoknok. Dali si kanok-nok. Ayan. Pang-apat na huli na to. Okay. Dapat pag nagbibigyan, Tatlo lang hito. naimik din para pag-apply pala yung vlogger eh. Vlogger eh. Yun. Sakit ng tibo. Mag-aagad. Kung pala sa pangatak mo yung palot na lakad. Saan? Hinahuli na ako dito para sa ating malaki ay. Ano pa isa? Ay, nahuli na sa akin. Tayo ng aso. Wala naman tibo. Yung mga kanigdig. Ay, sapul. Kapul mga kanigdig. Patay. Para mga kainig, pang 5 pana. Tignan natin kung tama. Kapul ata mga kanigdig. Patay mga kanigdig. Na, laki. Mga kainig, palaki. Mga good size, mga kainig. Kainig, magaya ang ating ano. Mga kainig, magaya ang ating ano. Magaya ang ating sika. Ayan, lagayan. Nadugot na naman. Masagang ulo ay. Ano? Ano po kayo? Ano na? Ilaw mga marki. Basag ang ulo ay. Nakakantok. Kanok. Basta hindi mo save. Nahalsik ang goods. Nok. Yan. Saka ito pa. Hindi oh, dami eh. Ipakutsilyo pa. Kaya mga kaibigan, may ulam na. Kaya ang ulam, huli oh. Ay, bango. Sobrang bango.